Ay, mainit guys. Nagnas pawis na. Batak. Labasan mga pawis. Toxin. Labasan mga taba. Diyos ko. Una ka na. Pinapauna mo. Pagod ako eh. Ano nyo guys? Ha? Wala naman atang falls. Uwian na ata ito guys, oh. Whew. Narinig nyo ba? Yan eh. Guys, nakakapagod pala maganito. Na-experience nyo na ba guys? Ang mag-hiking. Nakakapagod pala. Layo akit ka sa bundok. Ay, Diyos ko. Puntahan na namin yung falls ay na si Rose. Oh. Ako ay natatakot kasi baka ako'y madulas. Mag-slide ba? Ang bilis mo naman yun. Suot kami. Sinusuot kami sa kagubatan. Diyan ba? Ning, ito alam mo to? Ito mga ganitong kahoy. Ginagatong plato. Ha? Ano? Yung maliliit pa. Yung mga native na plate. Hindi mo ba alam yun? Yan ang Mga yantok. Ah, di ba yan? Oo. Yung maliliit niyan. Gaganyan kami ng high school project. Tama ba? Ano naman, ayun siya, oh. Oh, sige na, akit na tayo. Narinig ko ang ano. Pero hindi ko alam bababa patakyat eh. Saan pa baba? Ito. Ay, pababa siguro. At ang tubig ay nasa baba. O, nasa taas. Ano ba? Pabalik ito ata dun sa pinuntahan natin. Hindi. Tignan mo guys, ang pinagtuturuan namin. Aray ko. Aray ko. Ay, Diyos ko, tabi po. Hindi naman ako nagaganito-ganito kasi. This is my first time in my life. Diyos mio. Sumuot sa kagubatan. Ano, Neng? Tama? Ah, meron din doon sa kabila, oh. O, dyan na lang. Nakakapagod maghanap. Wow. This is the beauty of nature. People. Kahit madulas. O, ayan na ang falls. Narinig nyo na, guys. Ang nagaslas ng tubig. Teka lang. Tago ko lang yung water ko. Yan na. Siguro kapag aray ko. People. Nakita nyo yan? Oh, malalaking bato. Upo na kami dyan. Kita nyo guys. Woo. Woo. Dahan-dahan eh. O, pwede na doon tayo. Upo lang tayo doon sa gitnang yun. Kita nyo guys.
daan dito. Sige. Kaya nga. Teka lang. Kaya ang hirap pati bumaba. Umakyat, bumaba. Ha? Ha? Na-video kita.